Hello, Wonders! Welcome to Top 1 YouTube Channel. If this is your first time to our YouTube channel, please like, comment, subscribe, and hit the bell button para ma-notify ka sa mga bago naming videos na i-upload. Okay, for today, papakita namin sa inyo yung hand juicer, or basically known as lemon squeezer, na ginagamit ng mga clients namin na lemonade stand out there. So, guys, itong packaging na nito ay nagsukat na 20 by 28 by 44 centimeter. Kita nyo naman guys, napakaganda. This is made in China. Okay? So ngayon, let me introduce to you yung lemon squeezer. Unang-una, kagandahan po dito ay solid po siya. Cast iron body na siya. At the same time, mabigat po siya. Compact. 7 kilos yung bigat niya. Ayan po. Ano mga kasama sa box niya? Unang-una, yung Allen wrench. Meron po tatlong perasong kasama niya. Same time, ito po yan, tulad na sabi ko, cast iron model type siya. Meron siyang rubber handle for non-slip handle for easy use. Meron din siyang rubber stopper para tuwing ibababa mo siya, i-squeeze. Smooth yung pagtama niya. Okay? Explain ko naman. Itong nasa harap, ito yung upper cone niya. Ang material nito ay aluminum alloy. Okay? Ito naman tinatawag na front pole. Bronze po yan. Plated lang ng chrome. Okay? So, ito naman guys, ito yung lower cone at strainer. Kung saan dito nyo ilalagay yung lemon bago nyo siya pigain. Okay? So, may lock po yan. Pakita ko sa inyo. Okay? Ito guys, ito yung part ng juicer na stainless. Ito yung strainer. Ito naman yung lower cone. So, may lock po yan guys. Sabi sa mga staff nyo, pag nakabili kayo nito, huwag basta-bastang ilalagay at ibabalik sa juicer. Dahil may tendency na mabungi yung dulo nito. So, kailangan nyo lamang ibalik yan. Ikot and lock. Okay? So, ngayon, explain ko naman yung likod niya. Okay? So, itong part na to guys, is metal chrome plated din siya. So, huwag kayong magtataka kung bakit may tendency na magka-rustic reaction pa rin siya. Dahil, syempre, may tubig. Pero napakasimple lang ng cleaning instructions noon. Mamaya, ituturo ko sa inyo, guys. So, ito, may tatlong screw siya. Kagandahan dito, yung butas niya, nakadiretso dito sa tubo. So, there's no way na pwede mong i-adjust to. Kaya, ito yung maganda sa kanya. Tsaka, malaki po yung screw niya. Okay? Yan, pwede nyo nang ibalik. Okay, papakita ko muna sa inyo yung ilalim niya. Side. Okay. So, nabanggit ko kanina kung paano siya lilinisin. So, usually, hindi mo naman kailangan sabunin to dahil nga, pag sinabun mo to, pwede magkaroon ng mas mabilis siyang mga lawang. Pwede mo lang gawin dito is punasan lang yung body. Usually, lemon naman hindi naman madumi at greasy. Kailangan mo lang naman punasan yan, lalo di sa upper cone. At itong strainer niya, pwede mo itong hugasan. And then, dito naman sa part na to, punas lang hanggang dito sa upper cone niya. Yung sa likod naman, pag dumating yung time na meron ng mga rustic reaction yan, pwede siyang punasan ng aluminum foil. So, yun yung pinaka-the best na cleaning sa kanya. Dahil, kapag ginamitan mo siya ng steel wool, ang possible na mangyari is masira yung chrome plating niya. Ang mangyayari nun, pag napasukan siya ng tubig, mas lalong dadami yung kalawang niya. So, aluminum foil lang po yung kailangan pati dito sa area na to. Lalong-lalo na sa area din ito.
And then, take note, itong upper cone na to, napapalitan po to. Dahil may times, usually, it takes 1 year, pero it depends pa rin sa gumagamit. Kung talagang nasa commercial area po talaga kayo at marami yung mga customers ninyo, na pwede na siyang, minsan, pinapalitan below 1 year. Or minsan, more than 1 year yan. Meron naman tayong parts niyan. So, napapalitan lang po yan dito. So, ito pa. May times na possible, darating yung times na itong part na to is luluwag. Siyempre, dahil ito yung nandito yung stopper eh. Pag in-squeeze mo siya, may times na yung tornilyo dito ay luluwag. So, papakita ko yan. So, itong tornilyo na yan guys, yung sa may upper cone. So, lagi nyo i-check yan. Kapag naman yan lumuwag, at kailangan nyo na talagang palitan yung upper cone, meron tayong parts niyan. Okay? So, huwag kayo mag-alala. May isa pang concern kami mga natatanggap na minsan may tendency yan na mahirap siyang iangat at ibaba. Ang reason nun is wala ng oil sa pole front niya. So, kailangan nyo lang lagyan kahit edible oil na lang para mas safe. Lagyan nyo sa cotton, pahin nyo dito, at babalik na ulit yan sa smooth niya. Pagka-smooth ng pag-squeeze nyo. Okay? So ngayon, yung 12 ounce na shaker, cocktail shaker. Susubukan natin. Okay? So, yan. Ganyan magiging itsura niya. That's for 12 ounce. Ito naman, yung 22 ohms. Oops! Bakit di siya pumasok? Okay lang yan guys, dahil ganito talaga siya. So, dahil nga sabi ko sa inyo kanina, compact yan, mas mababa yan. Usually, yung ginagawa namin, pinapagawa namin yan ng patungan niya sa ilalim para medyo mag-elevate siya at may papasok niyo itong 22 ohms. Okay? Pero kung hindi naman, pwede niyong gawin. Total, i-squeeze niyo lang naman yung lemon, ipasok niyo yung 12 ohms, cocktail shaker. Pagka i-squeeze niyong ganyan, kunin niyo yung juice, ilalagay niyo sa 22 ohms. So, wala nang problema. Okay? So, that's it guys. So, pwede kayo mag-order sa description below. Lalagyan namin dyan yung website namin. That's www.top1ph.com. So, naka-promo po ito ngayon. So, guys, ito na ang inaantay mong business. Simulan mo na. Thank you.